So, welcome sa QUD TV. Magre-register tayo ng smart SIM card step by step para masundan nyo lahat ng gagawin ko. Una, punta muna tayo sa Google. Tapos, type nyo lang ang smart SIM registration. Enter. Tapos, etong simreg.smart.com.ph. Click nyo lang smart SIM registration sa ibaba niya. Siguraduhin lang na smart.com.ph para hindi tayo mapunta sa mga scam na website or phishing site. Tapos, type nyo lang yung smart number nyo. Siguraduhin nyo lang tama ang number na itatype nyo. At mag-uumpisa sa 9, wala ng 0. So, pagkatapos nyo itype ang number nyo, check nyo muna yung checkbox, terms and conditions, and privacy notice. Tapos, send OTP. Tapos, kung hindi nyo pa rin masend, click nyo ulit ang resend OTP. So, mag-iingat tayo sa pag-check ng mga checkbox. Kasi may mga inilalagay silang checkbox na pag kinlik mo, ibig sabihin, nag-agree ka sa kanila na mag-send sa'yo ng mga advertisements or kung ano-ano mang gusto nilang isend sa email address mo. So, mag-iingat po tayo sa pag-check ng checkbox. Kapag na-receive na natin yung OTP, type lang natin sa babang box. Katulad rin yan ng mga sinesend sa mga cellphone nyo, yung mga text message araw-araw. So, kung ano yung nararanasan nyo sa phone nyo, sa inbox nyo na sinesend ng mga telco, ganun rin ang mangyayari sa email address nyo pag nagkamali kayo ng check. Pag na-receive nyo ng OTP nyo, type nyo lang dito sa babang box, tapos verify OTP. Successful, click OK. At mapupunta tayo dito sa page na ito. So, una nyong gawin, select the type of registration. Kung meron kayong old SIM na para sa inyo, yung pangalawa, una naman sa bago, at pangatlo, itong bagong SIM, at pang-apat na old SIM para sa minor. Yung 3 and 4 para sa minor, 1 para sa iyo, tsaka 2. So, nationality, Philippines, first name, enter nyo lang, ID card, tapos dapat sunod-sunod para wala kayong nai-skip. Tapos, etong ID card, kung anong gagamitin nyo, kadalasan, driver's license, passport, ganyan. At pagkatapos, middle name, kung wala kayong middle name, legal middle name, check nyo lang tong checkbox sa baba. Tapos, upload na kayo ng valid ID na soft copy or picture ng ID nyo, ng driver's license, passport, Siemens book, or SSS ID. Yan. Yan. So, naka-upload na tayo ng ID natin. So, hintayin lang natin ang page para makapag-react. So, yan. Uploaded na. Upload selfie naman. So, uploaded na rin. Hintayin na lang natin ang page na maka-process. Okay. Uploaded na. So, yan. Kompletuhin nyo lang. Isunod-sunod nyo lang para wala kayong malaktawan. Halimbawa, yan. Ang pangalan nyo, Juan Dela, ang middle name. Pagpalagay na natin. Tapos, Cruz, ang last name. Tapos, ID card number, kung ano yung ginamit nyong card, driver's license. So, driver's license card number. Yung birth month, birthday, tsaka birth year. At yung sex, male or female. At pagkatapos lahat, click nyo ang next. At second page naman, yung address information. Address information. So, una, house, lot number, sunod, province, street, city, village, barangay. So, unahin nyo muna talaga yung province bago yung city, barangay, zip code, para lumabas yung mga option, kasi hindi lalabas yung city bago ang province. So, alternate contact number or email address, optional yan. Pwedeng hindi nyo lagyan pareho, pwedeng lagyan nyo ng isa or dalawa. So, i-double check nyo ang summary ng inyong info. So, ang pinaka-importante lang naman dyan yung phone number nyo.
at yung serial number. So dito naman, i-check nyo lang itong unang checkbox. Ito yung ito yung sinasabi ko kanina na mag-iingat kayo sa pag-check, kasi pwedeng send lang sila ng send ng mga message sa inyo na hindi nyo kailangan. So mapupuno na mapupuno yung mga inbox nyo sa email at phone nyo. So optional naman yan. So hindi kailangan i-check lahat. So check nyo lang yung una, yung pangalawa, iwan nyo na yan. Kung gusto nyo pa rin, check nyo. Tapos click next. Again, ulit-ulit lang kasi marami pa rin nagre-register ngayon. At yan, successful na. So makakatanggap kayo ng text message kung successful na ang inyong registration, at itago nyo itong